Naniniwala ako na hindi lamang sa paaralan, dapat tayo may bago lagi natututunan. Kahit sa pag-alis natin ng school, dapat tuloy-tuloy lang ang ating pag-explore. Kaya samahan niyo ako dito sa Knowledge on the Go! Ngayong araw, sino kaya ang ating on-the-go contestant? Hello, ano ang pangalan mo? Violet. Violet. Balita ko, Violet, ikaw daw ang top 2 dito sa klase. Opo. Kahit daw ikaw ang pinakamaliit, ay sobra namang laki ang iyong kaalaman. Di ba? Anong favorite subject mo? Science po. Science. Sana science ang makuha mo, ha? O, go, roll the dice. English! Okay, sige. Oh, Violet, bunot ka na. Okay. Violet, go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na! Ito ang aking question for you. Identify the complete subject in the sentence. The dog ran in the field. Letter A, in the field. Letter B, ran in the field. Letter C, the dog. Or letter D, dog. C. Letter C, the dog. Ang tamang sagot ay... Letter C, the dog! Ang galing-galing naman! The complete subject is composed of all the words that tell whom or what the sentence is about. In the sentence, the dog ran in the field. The dog is the complete subject. Congratulations sa'yo. At dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang gift mula sa Knowledge on the Go. Thank you po. Congratulations, Violet. Ayan. Hi, ang saya-saya talaga nang may bago tayo natututunan. Kaya dito sa Knowledge on the Go, go na go tayo lagi sa bagong kaalaman. Ako po si Marlo at makita-kita ulit tayo next time.